Good afternoon. Thank you sa panonood. Andito kami naglalakad. Lakad-lakad lang muna kami dito, guys. Kasi super nice talaga ang weather today. As in, tumaas siya ng 72 degrees. Right, Han? 72 degrees. So, Yep. so it's really nice weather talaga. Kasi this is the first time na tumaas yung weather. 72 degrees. Palagi lang kami naging 20 or below 20 degrees, guys. Kaya, ay, nako. All the ducks will come back. Yeah, that's so scary. Cause Y'all sometimes come back. maybe they gonna poop on you. So yeah, they gonna get back there. They're coming back here now because It's warmer. Start yeah. to come back Where they went, by the way, you think? south. Place warmer. Yeah, might be in Florida, South Carolina, anywhere in warm place, guys. Baka doon na sila lumipat while dito yung nag-winter. Kasi palaging cold dito, guys. Nag-snow. Snow. So, thank you sa inyong mga suporta dyan. Sa lahat ng mga viewers at mga followers ko dyan, thank you po sa inyong panonood sa mga videos ko. Thank you sa pagsuporta. Malaking pasalamat ko sa inyo dyan kasi kung wala kayo dyan, wala ako dito, guys. So, thank you talaga. Enjoy lang kayo dyan sa panonood. Ganito ang weather namin dito, guys, sa USA. May 4 kami na seasons. May spring, summer, fall, and winter. So this time, guys, palapit na kami sa spring. So let's see, mag-enjoy tayo. Kasi palagi lang kami stay sa loob ng bahay. So ngayon, lakad muna tayo, guys. Ganito talaga ang buhay dito. Napaka changeable yung weather. May pataas at pababa yung mga weather, guys. So, para tingin muna tayo sa paligid kasi may 4-way stop doon. Lakad muna tayo, okay? So sa ngayon, mag-stop muna tayo dito, guys. Napakaganda talaga dito sa ilalim ng kahoy at saka yung sa paligid. Minsan magpa-fountain yan dyan mamaya-maya. Tingnan mo yung mga kahoy, guys, dito sa medyo wala pa talaga siyang dahon kasi sa winter pa nga kami. So hindi pa siya bumalik. Pag guys, spring, bumabalik na yan. So yan, so mukhang dead yung trees. Pero maganda naman siya, guys. Yung 3 diyan nakalinya. 3 ba yun? Oh yeah, 3. Yung 3 mga kahoy dyan na nakalinya. Super talaga. Pag na ito, bumabalik na ito sa talaga yan, maganda. So dito, guys, mayroon ding talagang nag-fishing dito. So ayan. Tingnan mo yung paligid. So ayun. Enjoy lang muna tayo. So ayan. Enjoy tayo dito sa paligid kasi napaka fresh ang air. Grabe talaga, guys, dito pag winter. Palagi ka lang nasa loob ng trabaho, ganyan, sa loob ng bahay. Palagi kang nakasti talaga kasi grabe talaga dito, guys. Pag malamig talaga. So ganyan. So dito tayo mag-stay sa my chair kasi my chair din sila dito. Maganda dito, guys, pag gabi. Kasi tingin ka diyan sa fountain ng water. Yan. So napakaganda talaga. So mag-stay muna tayo dito. So, by the way, guys, yung mga birds dito sa amin sa US. Kahit saan ka sa US, guys, bawal talaga dito mangdakip hayop or mga bird kasi they're protected by the law. So ganyan, guys, dito mga animals nila, very protected sila.
Ang ganda ng view, di ba? So, napakaganda talaga. Ngayon, dito sa labas, super fresh yung air. Ay, super nice talaga. Grabe talaga guys, super nice ang weather. Mapawaw ka sa ganda, diba? Tingnan mo dito guys. Ang ganda ng air. Super fresh ang air. Kasi alam mo guys, pag parang nakapreso ka sa loob ng bahay or sa work, ganyan pag makalabas ka parang super talaga ang saya kasi nai-enjoy mo yung sa labas. Super fresh at saka very peaceful. So kung gusto nating mag-relax or gusto nating ng fresh air, so dito ka lang pupunta guys. So yan, di ba? Ang ganda. Ganda dyan guys. Yun. So, pag ganun ka lang, mayroong mga nag-fishing dito. Yan sila dyan. May nag-fishing, ganyan. So, sila guys, mostly dito, hindi talaga po siya ino-open sa public. Dito lang talaga mostly sa kung gusto lang, dito lang talaga sa nagkatira dito sa area na to guys. So, ganyan. Lakad muna tayo. Kasi tapos na tayo dito. Mag-upo. Lakad muna tayo guys. Napakaganda talagang magpasyal or maglakad-lakad. So, ayun. Diba? Ang ganda. Ganda, napaka-fresh talaga guys. Tingnan mo yung buhok ko. Parang lumilipad-lipad na talaga guys sa hangin. Napaka-fresh. Kasi naka 72 yata kami today. Alam mo guys, yung couple days ago, bumaba siya dito ng mga 20 plus. So, ganyan ang namin weather dito. Kaya pag ganito ang weather, i-enjoy na lang namin na ilakad sa labas or punta sa ibang lugar, ganyan, maglakad-lakad. So, ayun, super napakaganda talaga guys. Maglakad muna para ma-exercise naman yung mga tuhod natin at saka mga legs at saka mga paa. Kasi palagi lang tayo nakaupo, nakahiga or doon sa work, ayun lang. So kailangan na talaga natin maglakad-lakad. So ganyan din. Ganyan guys, kailangan natin i-enjoy ang ating life. So today, ayan, nakanap kasi ako guys, kaya maganda ang mood kasi nakanap. Minsan kailangan nating i-recharge yung natin, yung katawan natin, lalo na pag work na work tayo guys palagi. Kailangan natin i-charge yung katawan natin para maging active ulit. So yun, ang ganda. Ang ganda talaga guys. Ayan. Yun. So, upo muna tayo. Narinig nyo yan guys, yung mga bird dyan, nagpa-party sila guys. Ayan guys, dyan sila sa
Nagtatago, nagpa-party sila dyan sa ilalim guys. Sa bush. Pine tree. Para silang kumakanta dyan. Ayan. Dito lang yan sa amin. Sa aming bush. Nakatiraan mga bird. And then, so guys, ito yung yung nasa video ko, yung lake na ito. Napakaganda talaga guys. Ayun na yung ducks guys. Hindi sila masyadong maganda. Ayan. Ipakita ko sa inyo. Ayun na sila dalawa. Ayun yung dalawang ducks. Mostly dito guys, marami talaga dito mga guys. Pero sa ngayon, wala sila. At saka hindi na yata bumabalik dito masyado guys. Kasi nilagyan nila ng Peking swan. Kasi ang takot pala yung mga geese sa swan guys, kaya hindi na sila bumabalik dito. Ayun. Ngayon din, mayroon din dito na plastic na swan kasi para hindi sila dumadapot dito. Before talaga guys dito, nagmamarcha yung mga geese. Napakarami talaga guys. As in, maraming. Kaya, fountain dito guys. Pag tuturuan nila yun, may fountain dito guys. So, maganda dito paggabi. Makikita nyo yung fountain. Napakaganda. Parang doon sa fountain sa Divisoria. Namimiss ko yun kasi before na nakatira pa ako dun sa kanilang yun. Maganda talaga doon. Pag weekend, minsan, nabihira lang naman ako pumunta. Pero mas maganda talaga doon. Lalo na siguro ngayon. So, ayun lang guys. Pakita ko lang sa inyo. Okay? Thank you guys for watching and you guys have a blessed day. Thank you sa inyong panonood. Sa mga nag-enjoy sa video na ito, huwag niyong kalimutan i-hit yung subscribe sa hindi pa nag-subscribe sa channel na ito. Hit niyo na yung subscribe below and hit the notification bell and hit niyo naman yung all para mapapanood niyo lahat ng mga videos ko. So, thank you sa inyong lahat. And you guys have a blessed day. Stay nice and be kind to one another and share your love to everyone and spread all over the world. Not be hateful. See you guys and see bye-bye. Bye-bye. Bye.